Yan, another Friday po at kasama ko ngayon siyempre lagi si Saddam. Say hi, Saddam. Hello. Yes. Kasama ko si Inamol din. So Friday po ngayon at wala kaming pasok. So treat po ngayon ni Inamol sa another sponsor po. Pagkain namin ngayon. So maraming salamat po namin. Ayan, so start na po tayo ng aming pagkain. Actually ito po, spare ribs po to, lamb. So hindi na ito bago dahil meron na ako dating video nito eh. Pero special ito dahil siyempre kasama natin ang mga katrabaho natin. Arabic food po ito eh. Special dish po nila na spare ribs. Ayan, grilled po siya. So yung lasa nito na talagang napakalasa, napakasarap. So, saluhan nyo kami sa aming pagkain ngayong araw na to. Maraming salamat po sa mga hindi pa nag-subscribe sa channel ko, pa-subscribe po. Maraming salamat sa mga sumusuporta sa channel ko. Maraming salamat po. Ayan. Saluhan nyo kami sa pagkain namin na to. Magandang umaga po sa inyo lahat. Kita rambut lagi sulit dulu. Apa? Spare ribs ya. जितने भी मेरे दोस्त आ जाओ भाई खाने के लिए डिनर कर रहे हैं हम लोग अभी। ये हमारे नमन भाई है, हमारे दोस्त फ्रांसिस है, मैं सदाम के लिए आ जाइए जितने भी मेरे दोस्त है भाई लोग इंजॉय करते हैं साथ में। आ जाइए, फ्राइडे इंजॉय कर रहे हैं हम लोग। Yan, saluhan nyo po kami, kain po tayo. Maraming salamat po sa laging pagsuporta nyo sa aking channel. Yan. Yan po ang pagkain namin ngayong dinner. Pasensya na po, hindi kami masyadong makapagsalita kasi oras po ng prayer nila dito. So sa mga hindi pa po nakasubscribe sa channel ko, pasubscribe naman po. At sa mga kaibigan po natin dyan, maraming salamat po sa palaging panonood natin ng mga videos. Maraming salamat po sa support na. Hanggang sa susunod po ulit ng mga video. God bless you ulit po sa lahat. Have a nice weekend everybody, everyone. Thank you.